Ito nga pala yung project natin sa araw na ito. Papakita ko po sa inyo yung paano ko ginawa yung tarapal. Tarapal po ng e-bike. Sa buo po yan, palibot na e-bike. Papakita ko po sa inyo kung paano ko ginawa. In 3, 2, 1!
Bali na po ang ating electric bike. Bali na ano po siya. Naka magic tape. Dipagkit lang po yan. Ayan o, naka magic tape po yan. Maraming salamat po sa mga nanonood. Huwag niyo kakalimutan mag-subscribe sa aming channel, Arnold Upholstery. Thank you very much. Let it go, make my body go. Take our bodies higher.